Si Dr. Randolph Maranalibres, nga mo paambit kaninyo sa solusyon sa mga problema, ilabi na sa punto medikal. Kini ang akong suliran. Sa atong pagkalmugso ng kalibutan, gikalawaan at tandaan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa itong inadlang panginabuhian. Aba na doon ay suliran na dili mo mapasan na ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na may ulandag si mga unahuna. Ug tungod ni ini, natawag kini nga itong tulumanin nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Johnny, tabangin ako ng laban dali. Siga katulog ba? Johnny, sumukang kita sa katulog ba? Johnny, bangon ako ng tula. Pakain ko ng mga laban dali. Trabaho imuha, but trabaho imuha. Katugon pa kayo ko. Abangin ko dali, tinaga kayong gulingon. Johnny, abangin ko ng laban dali. Bangon na tira. Johnny, bangon na tira ba? Abangin ko panglaba. Paghilom na masabaan ni mo. Sige lang katulog ka. Sige lang katulog. Ano sabang, Meka? Kita mo natulog ang tao sa baan, Meka? Let's see. Sina mo kung matulog ka? Yeah. Ako maglipag ng tanin mo, please matulog ka. Ayog sige pa ilad mong forever. Wala na forever karon. Forever single meron. Sinabi ko na sa aking sarili na di na iibig May nagpaabot na ako. Ikaw mo kay forever mo kay ka-chat. So forever kang single. Forever kang laba, di ba? Forever kang single, forever kang manglaba. Ako na mo kay forever, so mag-chat sa akin ha. Ayos huwag samok-samok ka ba? Kaya anong dili ko malikuto, mapungot ganin ko na kanay mong gilabhan lupad giya sa gawas. Tuumang ka ng forever eh. Wala lagi forever ka rin lagi. Paasahon na ka. Ikaw magpaasa, makuha ng tanan, pasakitan na ka. Hindi ko magpasakit sa kasalandan na imot na ka. Hindi ko mag-imot mo sa kasalandan na ikit ka. Diba? So, mas maayo nga kayo magsalit ka ng forever. Magsalit ka. Sakit ka. So, duga ko trabaho, balay. Siya, mga sining doon. Kasi magsigag chat yung forever. Halos na lang forever, pero huwag na nga po. Puro paasa na. Umasa, pinaasa, kahit pasag-asa. Ending, patay ka na. Diba? Suya mong kabut. Huwag suya ay. Huwag suya ay. Ay, ang tabangan kung mo ang laba. Dali, manglaba ka muna. Yan, dali na, manglaba ka. Kung manglaba, kaya kong among nga ha? Kung manglaba ka lang, manglaba ginuha.